Hello guys! Magandang hapon sa inyo. Alam niyo po ba, sa era namin ng araw ay uso po ang Hello Kitty at may papakilala po ako sa inyo mga character ng Hello Kitty na mga siguro sa iba dyan hindi na masyadong pinagtutuan ng pansin pero this is na sikat nung araw. Unang-una si Hello Kitty. Hello Kitty was established 1974. Hello Kitty was established at 1974 Japanese manufacturing company. Ayan, nakita niyo pa. Una-una po nila nilabas is the coin purse plastic. Naku, nagkagulo ang mga teenager. Ayan. Ang ganda ni Hello Kitty. Siyempre, so Hello Kitty, ang sabi ng 40th birthday na ni Hello Kitty, nineclare niya na hindi daw po siya cat. Ang gusto nila ipalabas, Hello Kitty is a girl, is an icon. She's a girl, iconic, and she's Hello Kitty. Bye.